Hello, welcome sa Nyam TV. Today, magluluto tayo ng dish na masarap iterno sa puto. Madalas kong matikman yung dish na ito sa amin sa Pampanga, specifically sa Lubao. Kapag bumibisita yung mga kamag-anak namin doon, bumibisita kami sa kamag-anak namin doon. O kaya, pag silang bumibisita sa amin, nagdadala sila nito. Sarap, grabe. Lalo na yung naluto sa, sa kahoy. Tapos yung usok, nahahalo doon sa flavor ng dish. Sarap, grabe. Sakto kapon, namamalengke kami, makikita kami ng yung ingredients ng dish na to. Dugo, tsaka laman loob ng baboy. Siguro may idea na kayo ano yung lulutuin natin. For today, magluluto tayo ng titbak. O yung dinuguan sa Tagalog. Tara, luto na tayo. Para sa dish na to, kailangan natin ng dugo ng baboy. Dalang babi. Yung nakita namin kahapon, laman loob ng baboy or isal. Para masarap, haluan natin ng laman. Pork belly. Actually, pwede rin yung pata dito tsaka yung mascara. Pero, wala, mas gusto ko to. Siling haba o yung pansigang. Sibuyas. Bawang. Asin. Paminta. Patis, blok. Asukal. Suka. Suya pa may akalimutan. Pangayos tapa. Hiway na sibuyas. Sunod ang bawang. Yon. Ito, wala, ganito lang. Yes. Linisin muna natin para akala nila magaling tayo magluto. Bituka ng baboy. Malinis, no? Wala siyang amoy, no? So, hiwain lang natin to. Yung prefer yung hiwa. Ganyan. Pwede na siguro. Ganyan. Hindi siya mabaho kasi naka-prepare na to frozen, no? Siguro nilinisan na nila to. Pero kung hindi pa, pwede itong yung pakuluan. Pakuluan mo sa tubig, tapos lagyan mo ng ginger, ganyan. Para matanggal yung kung may amoy man siya, no? Ganyan lang gagawin natin. Iwain lang natin. Ganyan. Ingat lang, huwag siya nga. Ito mas malapad, kaya mas manipis yung hiwa ko. Ay, pagal. Kailangan. Next, yung ating baboy. Pork belly. Ito, bala kayo nung prefer nyong hiwa. Ako gusto ko ganyan, tapos maliliit. O pwede din paganto, tapos maliliit. Okay? So, papakita ko lang. Mamaya, pag naluto to, lilit pa yan. Dahil mataba yung baboy natin, render natin yung fat. Next. See? Para ka nataba, solid.
Ganun. So habang hinihintay natin lumambot yung niluluto natin, mag-chillax muna tayo dito. So, this is the moment of truth. Titikman na natin. Ayya. Bata Kenny. Yaman. Wala yaman niya. Tayo malambo ya. Kalasan niya yung sa ano, yung sa lubaw. Ito yung masarap dito, yung til-til mong ganyan. Bigyan mo dito aklaman. Sarap. Tama-tama yung asim. Tapos yung tamis ng pandesal. Nagmamatch. Panalo, no? Ito rin masarap din itong pampulutan. Kaso naubos ko na yung inumin ko kanina. So almusal na lang. Kung mapapansin nyo, yung dinuguan ng Kapampangan, medyo malabnaw. Tsaka yung may chunks. Kasi hindi namin hinahalo. Pero nasa iyo, kung gusto mo halo yun, wala namang problema. Ayan, kung na-enjoy mo ang video na to, just click that subscription button para updated ka sa mga latest uploads namin. I-like and share mo na rin para malaman ng iba. See you next vlog.